Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Kabisyo, back with me. My name is DJ Lala and you are still with Biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso. Now it's time for us to move forward sa unang biyahe ngayong gabi. Ito ang biyahe ni Steven. Hi DJ Lala, ako si Steven at nandito ako ngayon sa Japan. Ang biyaheng OFW started back 2015 when I had to give up on my 4 years relationship kasi nag-migrate kami ng family ko dito sa Japan. Alam kong it's only a matter of time before kami pahirapan ng LDR, so di na ako nag-try. Up until now, I'm still thinking about her. But I love her so much that I couldn't bear the thought of seeing her suffer dahil magkalayo kami. That's what you call unconditional love. Ang isang pagmamahal na hindi makasarili. O diba? Yung pagmamahal na dahil alam niyang mas masasaktan yung taong mahal niya sa magiging desisyon or magiging sitwasyon nila, mas pinipili na lang niyang saktan yun sarili niya sa pakikipaghiwalay kesa isugal, ipagpatuloy dahil alam niyang mas mahihirapan yung taong minamahal niya. That's what you call true love. Sa mga kabisyo natin, I'm sure a lot of you or some of you rather would say, sana sinubukan mo, bakit ka bumigay agad, bakit ka nag-give up agad. May mga tao kasing alam na nila yung mga kaya nila at hindi nila kaya. And I think I'm like Steven. I don't think I can handle a long distance type of relationship. I don't think I am equipped and capable sa ganong klaseng sitwasyon. Kasi clingy akong klase ng tao eh. Mas gusto kong nakakasama yung taong mahal ko. Mas gusto ko siyang nakakausap. Mas gusto kong nagkakaroon kami ng quality time together. And that's not something na mangyayari kapag long distance type nga naman ang relationship. Maybe that is Steven. Maybe for him na this is something we cannot surpass because I cannot assure you up until when ka kailangan maghintay hanggang makabalik ako dyan. This is not like I'm just gonna do a job abroad. This is us migrating abroad. And that was a tough call for Steven. Kasi dinig mo naman sa kanya na mahal niya pa yung girl eh. Pero naniniwala ako na isa to sa mga storyang open-ended. Ibig sabihin hindi mo pa alam kung ano yung pwedeng mangyari. O diba? Kasi syempre siguro na mga panahong naghiwalay sila, si Steven at yung girlfriend niya, ito yung mga panahong hindi pa kaya ni Steven mag-stand up on his own. Maybe given the chance that he'll be fortunate enough to be successful, maybe he can come back home and look for his first love. And if it happens na pagbalik niya dito, single pa si girl or single na ulit si girl, maybe then they can be together. And maybe this time around, it will be forever. Ang ganda ng love story kung ganon, no? So Steven, I salute you. I think tama yung ginawa mong yun. Now it's time for us to move forward sa ating ikalawang biyahe ngayong gabi. Ito ang biyahe ni Baste. Good evening DJ Lala. Ako po si Baste. Magwawalong taon na pong nangigibang bansa. Pero kasi ako 5 kakabatang kapatid. At 3 pa sa kanila ang nag-aaral. Kaya kahit 40 years old na ako, di ko pa rin magawang mag-settle down. Minsan naingit nga ako sa mga barkada kong nagpo-post ng picture ng mga anak nila. Sa utak-utak ko, buti pa sila. Meron sarili ng pamilya. Ako sa edad na 40, ni jowa, wala pa. I feel you, Baste. I feel you. O diba? Yan yung mga taong ang dami pa kasi nilang responsibilities at ang dami pa nilang personal dreams para sa pamilya nila. So settling down is not that easy. Getting married is not that easy. But I hope, Baste, kahit papaano, you can find time to be happy. You deserve happiness. You deserve the love that inspires you in everything you do. You deserve that kind of love. Sana kahit papano you make time to meet people. You make time to socialize with other people. At malay mo, kapag binigyan mo ng sapat na oras ang sarili mo, makakilala ka ng someone. You don't have to marry that girl right away. You don't have to start a family right away. You just have to date. Kasi sa totoo lang, iba naman po talaga yung feeling of being in love eh. Parang everything is breezy. Lahat ng ginagawa mo with certain type of inspiration. Yung aura mo iba, blooming ka, iba eh. Iba yung happiness na idinudulot nun or binibigay nun sa isang tao eh. Huwag kang ipokrita, nararamdaman mo din yun. Kinikilig ka din sa mga ganon, di ba? Iba tayo gumalaw kapag in love tayo, inspired tayo. And I think basta you need that in your life. Don't exhaust yourself and tire yourself in working endlessly. Naiintindihan ko may pangarap kang hinahabol.
But those people wants the same thing for you too. They want you to be happy. They don't want you to end up one day na sisisihin mo sila as to why you did not have your own life. As to why hindi ka nagkaroon ng sarili mong buhay. Siyempre, ayaw din nila yon. So if I were you, baste, okay lang yan na magtrabaho ka, magpursige ka sa buhay. I support you in that. I applaud you for doing that. Lalo na yung pagtulong mo sa pamilya mo. But do not forget yourself. Go out and have fun. Meet people. Do not be afraid to date someone. Dating is one step closer to creating a relationship with someone special. Okay? Now we are moving forward sa huling biyahe natin ngayong gabi. Ito ang biyahe ni Pat. Hi DJ Lala, ako si Pat. Hindi ko tunay na pangalan. Ang kwento ng biyaheng OFW ay masaklap. 5 years ako nag-work dito sa Singapore. Meron 2 anak. Isa ay 14 at isa naman ay 10. Plano ko na sana umuwi ngayong taon at mag-stay muna sa Pinas ng 2 years bago bumalik sa ibang bansa at ayusin ang papers ng pamilya ko. At para madala ko na rin sila sa Singapore. Kaya lang, ang problema, nalaman ko na ang asawa ko may binabahay na palang iba at may anak pa sila. Ano po bang gagawin ko? Ay, ang kakapal talaga ng pagmumukha ng iba. Nakakagigil yung kakapalan ng muka. 'Di ba? Gusto mong tanungin, saan po kayo humuhugot ng kapal ng muka na humiga sa kama na ako yung may bili? Tumira sa isang bahay na ako yung nagpundar. Saan kayo kumukuha ng tibay ng panga? Kung ako sa'yo, love, kung ako sa'yo, Pat, just let them go. Sabihin mo, ikaw lalaki at yung babae mo, umalis kayo sa pamamahay na to. Ako nagpundar nito. Tsupe. Alis, bye-bye. I know it's hard for you, te. I know it will cause you pain, but that's the right thing to do. That is a complete disrespect. And there's no coming back from that. It's one thing na mag-cheat yung asawa mo eh. Baka kaya mo pang palusutin na nalungkot lang siya. It's just a one-night stand. Pero yung ibahay, ibang usapan na yan. There's already an intent to hurt you. An intention para sirain yung pamilya ninyo. So there's no more conversation that should happen after that. Wala nang usap-usap to love. Paalisin mo yan sa bahay mo. Fight for the custody of your kids and talk to your parents if they can stay with your kids. Kumbaga gumawa ka na ng plan B sa buhay mo. And that plan B, wag mo nang i-include yung asawa mo. Tapos, diretsuhan tayo love. Hindi na pinababalik sa buhay natin yung mga ganyang klaseng tao. Walang respeto, ang kapal ng muka, ang tibay ng panga, di na nahiya. At para po sa mga taong ganyan na nananamantala na mga asawa nilang nagpapakahirap abroad para ibahay kung sino yung bago nilang prospect in life, susundan din po kayo ng karma. Tignan ko lang kung mabuhay niyo yung bago nyong pamilya na bunga ng kataksilan nyo sa inyong mga asawa. So Pat, stay strong. Maniwala ka sa akin, after mong gawin yan, ikaw pa din yung lalabas na triumphant. Ikaw pa rin yung lalabas ng nakangiti. Maniwala ka sa akin. Ako mga kabisyo, huling biyahe na lang na bad trip ka pa. Ganyan talaga. Samot-sari talaga ang kuwento ng mga OFW. May mga masalimuot, may mga successful, may mga nakakatawa, at meron ding nakakaasar parang ito. Pero ano man yung kwento mo, na-play ko man o hindi, thank you for sending your story over at DJ Lala Banderas Facebook page for #biyaheng OFW. Abangan bukas kung ano naman ang susunod nating biyahe. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.